according to your request. Parehas! Nasa rayaw, paborito ang mga basayan. Isang tingin sa saraya, ikot lulupin ang basayan. Kung nabakinangaling patang, kalagasan ng mga patantang, ang estilo ino may kikitan, ang pagsayaw ng kadaan. Sinahalang akong ito, kinakalas sa iwasan. Ang kapatis na magbay, mapagsayaw di napansin. Kakarisyo ang mga kilita, tingin sa buwan, kaniyapata. Ang masaylong nanakulat sa ayong-iyong ng matapatawa. Okay. Yan na, Orogo. Mapasyada ka mabasay, hapubelasyon mo't mga barangay. Labi na gutong may dapat rum, sarayaw ko't itong mamuntay. May kakilang na nabisita, kumagtugod lahi ang plasa. Pagkita lang iyahin dalaga, sumayaw ko't kayong umuratsa. Alas sayawin ayaw mabir, ang urat sa kapasay. Yung kasayaw, tumapag-uling panang. Ang urat sa sayaw, inigiling ko pasay. Ang pamalong ng pamay, aris mo ay pagkita. Isang diin na sarong-sarayaw, labing akong may okasyon. Pinapanisang din bagay-bagay, kalikwayan akong nagrasay. Hindi asama ang kurat sa bagtugan na kakay. Ilaladugod ng bisang diin, ang kurat sa bagtugan. Sige na halapak kita, kinagulat sa inimbasan. Ang kapalis na balik-balik, kapagsayaw nilin bigat. Nagkakatisip ang mga pilita, inin sa mura, naniyakwag ang pasayaw. Kinagulat sa mayong-iyong nagmatawa-tawa. Okay na mga
Damo nga salamat atong parihas Mr. Jerry Navidad o Dionisio Evaldo. Damo nga salamat ang mga partners